Ayan. O, open. Oh, so, gonna Ba't open. ka nandyan sa malapit? Dito ka lang. Ayan. Yan, init. Ako. Welcome to LuvLiNes. Hawakan natin. We use the Hahawakan ni LuvLiNes Jr. Unboxing. Unboxing, unpacking. Dito na yun. Yan. Wow. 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 Dalawa. Wow. Dito mo banda para kita. Kasi nga ay wala, ang dami. 1. Teka lang. 1. 2. 3. 4. Ipakita mo dito. 4. Ano ba yan? Alisin ko muna yung microphone para makita siya dito. Just a moment. I'm going to hang this microphone here. And she'll be looking at herself here. Ay, pala. Mali. Number 1. Oh, number 2. Yung isa mo. Number 3. Number 4. Dito ka na nga banda. Dyan. Move here a bit. Move a bit. Yung mga Layo ka ng konti para kita ka sa malayo. shinbei. Wow. May Ay, puro ganyan. Pamatong. pamatong kasi yung mga damit ko iskita yung dibdib. Ayan. LuvLiNes Jr. Ano na. Okay. Ayan, hindi nakita dibdib ko dito. Ipapatong mo to lahat. So, blue. Nasukat mo na yung blue? Tapos na. Ito, the last one is ito. Ano yan? Ito yung panter na dun sa isa. Wow, ang ganda naman. Para to dun sa isa. Magandang tela. Oh, no. LuvLiNes, and you can do FB and YT if you try that on StreamYard. Pogi apps, you can, I tried because there was an information about that. But, The last one. but, Ito yung pinili sa akin ni Mami na dami. but, you have to pay Wow. for the 2 destinations. Wow! It's beautiful. Wow! Wow! Ang haba naman niya. Oh, ang haba niya. Tumapa ka doon. Ayan. I created a live stream for that Pogi apps. That's why I put in the title test. So I tried if I can. Ay, mali pala yung pinin ko. Mali ang pinin ko, sorry, HK. Vita. Ang ipipin ko ay yung message ni Vita. For the first time, nagsuot ako ng mahaba. Minisk. Mini. Diba? Ang ganda. Yes. Hilayo natin yan. Mayamanin ka, girl. Oh. Paano ito? Yun. Oh, ay ganda. Tapos yung sando na binigay mo sa akin bagay dito. Okay. Sige, So, itayo. ito yung pinili sa akin ni tatay na damit. So, maganda ba? Si tatay pumili nito. Teka, pataasin na natin. No need for boots. Bakit ka nagpatong yan? Para hindi kita din. Para maganda ang look. Tapos, Excuse me po. if you want to be creative, Pinaggagawa mo. Gawing headband. Brother Brett modeling, yes. Ayan, nag-headband na. yan. Blue for this dress. Ay, ang ganda nanay oh. Maganda sa picture. Oh, ang ganda. And then another one. The another one, wait na. Ganda. Modeling nga, Brother Brett. Another one. Pink. Tignan natin kung ano mas bagay. Siyempre, May pink siya. May pink. May blue. Wala naman yata ang blue yan eh. pwede, magbagay dito ang blue. May pink. Bagay nga yung blue. Pink! Nag-modeling na.
Ayan na. Teka lang. Baka mamaya may nag-message. Hindi ko makita yung messages. Tatay! Tingnan mo na anak mo. Brother Brit on Facebook. My God, shoutout. Ogie Mendez. Dito na lang ako. Ang ganda Kaya, pala na talipad. napili ni tatay na damit. Ang galing mo ni tatay magpili. How much is this? How much yan? 894 to tatlo. Ooh, 894 from? Ayan, that's Shein. Shout out. Aha. Shein. Hubad na. Naghuhubad sa harap ng camera. Ang ganda, oh. Siyempre, may patong akong damit sa loob. So, Color, ano siya? Pwede? pwede siya din sa damit kong binili dati. Pang plain yata, yan. Oh, pang-plain to dun sa dilaw. Sura nito dito. Mukhang, Baliktad ata. hindi, mukhang, Pwede rin. pwede rin siya. Okay. Pero mukha kang tanga pag ganito. Hindi naman. Over. Mas bagay dito ang blue. Para sa akin, mas gusto ko dito ang blue. Ang blue? Blue? Blue. Sorry, ano kaya yung tsura ko pag naka-combat boots dito, no? Hindi pwede, mahaba. Bagay dito yung sandals na binili ko. Yung pagaling. Akala ko ba nag-ayos ka? Kung kailan ka nag-video, hindi nag-ayos. Ano ba Yung yan? ganun na ako. Mukha ng group. Ayan, there. The model. Sadaku. So, pag ganito lang, 407 in the maganda pala afternoon. talagyan ng kwintas. Wait, I will bring my kwintas. Ano pintas? Totally. So, ito. Simplest form talaga. Simple lang siya, pero maganda. I like the color. Okay. Teka. Magsusuot. Ngayon naman, nakasuot na ako ng mahaba. Mahaba. Tama lang naman yun eh. Pwede na yan sa sandals. Hindi na ako magbubuti. Sandals mo. Meron kang sandals. Kahit ano. Hindi na. Ay, nakasilip pala ako. Dapat Sorry. naka-ribbon. According to the model, dapat naka-ribbon. According to the model, shout out everyone. Okay, edit pala ako, I will get sorry. my, there. You will get there. Patayin ko na to. Okay, naka 120 GB ako dyan. Okay, mag-view ka. Shout out everyone. Shout out everyone. Ito na yung pala. Thank you. So, ayan, tatay, ang ganda pala ng pinadala mo. Tapos sa HK, meron ka pong TikTok, tsaka meron ka Yeah. sa FB. Nagtitiktok ako ng kulit-kulit. Ang kulit ng TikTok ko. Thank you, Big Boy. Big Boy, thank you so much. And everyone, maraming salamat. It's 4:23 in the afternoon. Oh, ayan. I'll be on Sunday, Pogi-Abs, I'm going to try. Kaya lang, I cannot invite anyone if I use this, the live stream here. Ano naman? The Yung pinadala. restrict Yung live stream. I cannot invite you. na puti. That's Kasi the pag- only problem. But the sound on here Yan. is So, ito na yung damit. better than the- Binili ko to. Sino yun? Binili ko to. Send mo sa akin. Send mo sa akin. Sino to? So, Hi! napakaganda. Good Oh. morning, sister. Uy! Look, So beautiful. Sino to? Exquisite. Ang ganda ng tela niya. Hi! Hello, hi! So, Hello, hi! yung dalawang to. Sino ka? No This correct. two color is Okay, very no beautiful. correct. Let me see Especially who is this no one. correct. I'm going to no correct channel. Pink. 1.03 subscribers. This crop top is very beautiful. TV. Very Okay. beautiful. Ibig sabihin niya, You are from... ganda niya, oh. Where are you from? Lodison, Marak. Napakaganda ng... No correct Mix TV channel. Along. Sige na nga, nag-subscribe ka sa akin. You are here. Da. I'm here. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.